Wow! Parang sinapak ka. Kamusta guys? So, today nga is Vlogmas Day 1. Gagawa ako today ng DIY water gel lip tint. Kaya, ayun. Ready ko na yung aking mga gagamitin. Pakita ko sa inyo. So, here meron akong water. And then, yung aking lalagyan ng water gel lipstick. Water gel lip tint. And then, yung aking pagmimixan. Then, etong deep pink. Actually, dalawa to yung blue at saka itong deep pink. Buti na lang meron ako nito. Kaya magagawa ko tong DIY na to. And then, yung aking pang mix, yung teaspoon, kasi hindi ko mahanap yung tablespoon ko. And yung ating aloe vera gel na Nature's Republic. So, let's start. So, basically, water gel lip tint. So, water. Let's start. So, this one is half tablespoon. No, this is half teaspoon. So, maglagay tayo ng 2 teaspoon. So, 1 teaspoon na yan. And then, yan. I guess this is 1 tablespoon. Nilagdagan ko pa siya ng 1 teaspoon, guys. Kasi medyo madami yung gagawin natin today. Put 1. Bango talaga nitong aloe vera gel, no? 2. 3. Ayan, napuno na yung lalagyan ko. Kamusta naman yun? Stir na natin siya. And malamang hindi siya kasya dito. Ilipat natin siya dito sa mas na. So, ayan guys, na-empty ko na yung ating lalagyan and ilipat na natin siya dito sa kabila. Okay. Gusto ko deep red sana, kaya lang pink to eh. Kaya good luck sa akin kung ma-achieve ko yung gusto kong kulay. Swatch nga natin kung ano yung itsura. Wow! Medyo watery pa siya eh. Parang kailangan ko pa siyang dagdagan ng ano. Masyado pa siyang matubig. Parang kailangan ko pa siyang dagdagan ng gel. So, let's put some gel. Konti pa. Para medyo maging thick yung consistency niya. Mas gusto ko kasi yung thick na consistency. So, let's mix it again. So, i-try na natin siya dito sa kabila. Ayan, medyo thick na siya, guys. Oh. Amoy aloe vera gel. Ang bango! Yes! Okay, let's try this. So, ilipat na natin siya dun sa ating empty container. Ayan. There you go, our DIY water gel lip tint. So, ayun guys, natapos ko nang gawin yung aking DIY water gel lip tint. And, kung makikita nyo, nasa likod pa yung pinagawaan ko. Pero, ayan, meron pa tayong natira. And, itatry natin siya ngayon. Oh my God. Oh my God. Ang pigment niya. Oh my gosh. Dito pa sa kabila. Wow! Parang sinapak ah. Oh my God! Ang pula. Oh my God. So, yun, napatunayan natin na pwede naman pala tayong gumawa ng DIY na gel lip. Lagi ko nakakalimutan, water gel lip tint. So yun, hindi mo na kailangan bumili ng... Eto na guys, kung meron kayong kakilalang nagbe-bake at meron naman silang mga kagaya nito, gumawa na lang kayo. I think, pag ginamit mo to, maglalast to ng matagal na panahon. Hanggang bukas yata, pwede pa to eh. Oh my gosh. Oh my gosh. Hindi ko alam bakit ganun siya ka
kadikit sa mukha. Pero try naman natin sa lips. Pati sa ipin ko meron na. Oh my God, ang ganda niya! Natural red lips. Natural red lips. Oh my gosh, ang ganda niya, guys. Ay nako, try niyo yan. Ito pa lang, ang ganda na, oh. Natural na natural ang dating. Parang mga Korean na look lang. Pero itong isa, mukhang Haponesa. Alam mo yung Haponesa na yung may pula dito, gano'n.